bumaba tayo sa Aurora DLTV. Kaya nakasakay tayo ngayon sa taxi kasi hassle mag-commute, mag-bus, mag-jeep. Dami natin bit-bit. Ayan o, empanada, nakarating na sa Mandaluyong. Nakarating na tayo. Konting pahinga muna kasi nakikita nyo naman kanina. Hagod na hagod hanggang ngayon. Hagod na tayo. Wala pa tayong tulog. 3 AM na sa biyahe tayo natulog. Ingay nung katabi natin ng mga babae. 3 babae nagdadaldal ng walang konsiderasyon. Napakalakas ng boses. Shoutout sa mga nagbibiyahe sa bus na walang konsiderasyon. Hoy, kung ayaw nyo matulog, patulog naman kayo. Di lang kayo nagbibiyahe. Sasabihin nyo pa parang yung Maynila parang sentro lang ng Naga. Binabalik-balikan nyo. Huwag na yung babalik, ingay nyo. Pahinga muna ako at mamaya diretso na tayo sa La Cuacha. 2 hours later. Pagkatapos natin maligo, ready na yung gamit natin. Nakapagpahinga na tayo kahit konting oras. Ang oras ay ganap ng 1:00 ng hapon. Kikita-kita na lang kami ni Elijah at iba pa namin kasama ang patungong Laguna sa Roosevelt. Tapos sabay-sabay kami pupunta dun sa DLTV bus station papuntang Pangil. Doon kina Keiko, Langot. Right. So pupunta tayo ngayon sa Boulevard Station. Sakay tayo doon. Pupunta tayo ng dito, Taft. Mas baba sa Taft. Isa sa mga disadvantage kapag nagbibiyahe ka, pag malaki yung bag mo, lalo kapag pumapasok ka sa LRT o MRT, mahirap. Lalo kapag yung lock ng bag mo is yung parang, alam niyo yun, yung parang sa mga sandals, gano'n. Tapos bubuksan pa ng guard, iisa-isain pa. Tapos ang loob lang naman ng bag mo is mga damit. Yan ang mahirap bilang isang biyahero. So galing tayo ng MRT, transfer lang tayo sa LRT para baba tayo sa Hilpuyat. So nakababa na tayo. Pupunta tayo ngayon ng McDo kasi nandun si Kiko, tapos si Ja. Tangin ang init. Kung malamig sa MRT, pagsakay ko sa LRT1, napakainit. So ngayon tatawid lang tayo, papunta dun sa may DLTV. McDo na tayo. Miss, may pera ako dito. Kunyari, inuwa kita dito sa McDo. Sabi, Ja, ikaw nga, ano? Uy, what's up, Bobo? Long time Sabihin mo nga dito sa video na nakita-kita na kaming na tayong apat na pupunta tayo ngayon sa DLTV para pupunta na tayo sa Pangil. Ay hindi pala, di pala sa Pakil. Pupunta kami ngayon sa Paite. Doon tayo bababa kasi pupunta muna ako doon sa pamangkin ko sa pinsan ko. Yun ang sasabihin mo. Yun! Tara, G. 5 minutes before 6. Las Bañas pa lang kami. Ay ba eh? Ba diba? Kalawan. Nag-joke lang ako. Tinatry ko lang talaga. Tinatry ko lang talaga kung alam mong Kalawan. Alam kong Kalawan to. Lana Oil. May nagbentang empanada, guys. Nagkataon, may empanada tayong dala. Ito yung empanada ng Kalawan. Tuna spicy empanada. Kakaibang empanada kasi malambot yung crust instead na flaky. Siya yung parang tinapay. Tapos yung laman niya naman, patatas, tapos tuna. Yun. 10 piso. Malambot, hindi crunchy. Pero masarap. Wala nang laman niya. Epal mo, kung nakain ko eh. Hindi ko na. Masarap. Anong lugar na ba ito? Santa Cruz? Ooh! May
ito na yung pinaka-stopover pag papunta ka ng Pakil. Sabi daw, or Paite, sabi daw ni Keiko. Ito yung pinaka-pagkakataon para bumili ka ng mainom at makakain. Oh. Oh. 25. Sinulan. Pasok po. Maluwag pa. Kaliwa. Pausig na lang po sa kaliwa kanan pa po yan. Mas sa biyahe. Pagod. So hindi talaga dito yung destination namin. Nag-drop by lang kami dito para kitain yung pinsan ko. Pumunta sa kanila at hindi ko alam kung anong plano. Pero tutuloy kami talaga sa... Anong ang place sa inyo? Pangil. Pakil. Kinapakil. Sa tawagan na natin yung pinsan natin at papunta na daw dito. Antayin na lang natin. Within 5 to 10 minutes andito na yan. Kamusta? Okay, tara, pasok na kayo. So nasundo na tayo. Punta na tayo sa... Kalagos ang puta. Medyo delikado kasi maliit yung makipot yung mga daan dito. Maipot yung mga daan dito kaya. Ayun oh. Back ng tsuo. Sumasayad. Ay naku, Dudi. Dudi. Taba mo na daw kasi, Dudi. Hoy, bless. Hawakan mo. Hawak. Oh. Oops. Hindi ko dinidikit. Naiinis siya pagka di ko na. Okay, kiss ako. Yes, pag ganyan, ako, may balang dagat sa Christmas yan. Wala. Meanwhile. Are we finally home? Thank you, sir. Ay po, magandang gabi po. Jude po, please to meet you. Alam yung paborito ko dito sa bahay ni na Keiko. Ito, sinigang na sardinas. So ito yung chibog natin. Sarap. Favorite sinigang. And barbecue. Hanggang dyan lang muna ang ating lakwatsa. So galing tayong Bicol, pumunta Mandaluyong from Mandaluyong to Laguna. From Mandaluyong to Laguna, tapos andito na tayo sa Pakil para magpahinga. So bukas pa yung pinakalakwatsa natin kasi bukas pupunta tayo ng tatlong cross ba yun? Pinas? Pingas. So pupunta tayo. Ang weird ng mga pangalan dito sa inyo, no? Pakil, Pangil, Pinas. Basta pupunta kami sa Pinas. Bundok yun, so magte-trek tayo. Di natin sure kasi pag-uusapan natin mamaya kung ano ba talaga magiging plano para bukas, kung ano ba talagang itinerary natin bukas. So yun. Maraming salamat sa panonood. It's your Ragong Vlogger, Jude De Los Santos. Don't forget to subscribe, like, and share. Rapaduin mo na yung subscribe button and syempre, ring mo na rin yung bagtingan. Alright. So ito yung mga kasama natin bukas, si Ja, si Elijah, si Keiko, ang bagong tropa. Let's go!